dagat sa Samal Island. Wow! Wow! Wow daw, Silene. Silene, wow. Wow, oh, Sailin, oh, sama ka sa vlog, oh. Sama ka sa Wow, vlog. Silene Beach. Say beach. Drink So, water. huwag mo sipahin yung cellphone. Swimming na daw siya. Mag-swimming na siya. Swimming ulit? Napakita mo yung shawarma, oh. Masarap na shawarma. Kain muna, kain. Shawarma o kain. Diba? Kakain tayo ng shawarma. Ano? Parang kami lang ang tao. May mga tao dito kanina. Dito ang kanilang cool area. Ang ganda. Okay. Thank you. Mamaya na lang maligo kami. Picturean na lang. Matapos balik ko sa pool, balik ko sa dagat. Isang bak ng dagat. Dito dagat. Ano pang sasabihin mo? Maganda ang nila view na. Picture ako. Ilang person po. Hindi ko alam. Kasi yung phone mamaya. Pero may mga bato-bato dito. Come on! Come on! Dahan-dahan lang. Layo na natin. Balik na tayo. Balik na. Tapat. Ayan na. May ball na Silene. Tapos nakagayo na tayo. One, two, three, cut. One, two, three, cut. Doon tayo sa kwarto namin, tsaka kwarto nung Nino. family ko. Yung aso namin. Pog. Big pose. Michael. Ayan o. Vlog na vlog. Silene na, oh. Sama ka sa vlog. Oh. Wait lang. Namin. Ayan o. Game. Tingnan natin ang rooms.
Ito yung kinuha namin na room para sa aming dalawa. And para dun sa family ko, sa mother ko. Ito yung sa garden. Garden room. Diyan matutulog si Mama, si Michael, si Visa, and Suisoy, and yung pamangkin ko, Silene. Let's see. This is the room. Garden room. Pasok. Magala ko din, no. Oh. I-on natin ang mga ilaw. Malaki siya. Yan si Pugso. Malaking malaki. Pa-sponsor ka. Ano siya? Bali, apat. Apat. May mga pull-out bed. Pull-out beds. So, apat. Garden room. Doon tayo sa isa. Sa van room. Anong banyo? Banyo? Van. Ito naman is ang van room. Good for 2 packs. Okay. May banyo agad. Agad may banyo. Maliit lang siya kasi good for 2 lang. Pero may TV din. Aircon. May aircon. Ano kamo? May pull-out bed din pala seats din sila. Uy, pwedeng 3. Hindi kasyang 3. Kasi malaki kami. Dito na lang ako sa baba. Siya doon sa taas. Kasi malalaki yung katawan namin. Saan pa talaga sabihin ka? Oo nga, hindi tayo kasya dyan. Dalawa tayo. Sige na, oh. Bye! Mamaya na maliligo na kami. Bye! Same na si Pugso. Sinelas na sa Eileen, oh. Tanggal. Ako ko din po. Pero mas magaling pang lumangas si Pug sa... Pero mas sinelas na sa Eileen, oh. Dito muna siya. Ano sa'yo rin ang lulutuin mo? Sinigang na buhangin? Dahan. Dito lang. Dahan. Dito lang. Kawakas dito Santos.
bata.